Vlogger James Deakin versus LTO and Congressman Terry Ridon. Ngayon, Dad, meron isang late viral post na nangyari na pinost ni James Deakin. Siya isang popular motorist vlogger at pinost niya na gusto niyang turuan ang kanyang anak kung anong accountability when it comes to driving here in the Philippines. Kaya gusto niya, walang kickbacks, gusto niya yung proseso na nag-aral yung anak niya sa isang driving school, hindi siya mangongotong, hindi siya magbibigay ng mga bribe, hindi siya gakuha ng fixer, pero nagkaroon siya ng problema last December daw. Kasi sabi niya, kakakuha lang ng license yung anak niya, nagkamali yung anak niya sa Skyway, nag-cross siya ng double yellow line. Inadmit naman ni James Deakin na nagkamali yung anak niya. Pero yung problema, Dad, kasi kinuha ang lisensya ng anak niya, pero sa ticket, linagay na crossing the double yellow line at reckless driving. Ngayon, medyo nainis daw si James Deakin kasi sinasabi naman niya na hindi naman dapat daw reckless driving ang ginawa ng anak niya kung hindi naman ito nag-cause ng danger. Pero aside from this, hindi naman kino-contest ni James Deakin na nagkamali yung anak niya. Ang sinasabi ni James Deakin, yung after, yung pag-claim ng lisensya at pagbayad ng fine, ay naging malaking hassle daw para sa kanila. Kasi, meron daw silang 15 days to claim the license. Kung hindi mo daw i-claim yung license within 15 days, magiging automatic 1-month suspension na yung lisensya. So, pumunta si James Deakin at ang anak niya sa pinakamalapit ni LTO, pero closed pala sila on Saturdays kasi ganun nga yung gobyerno. Tapos, the next day, nung next Monday, pumunta rin sila ulit sa LTO, babayaran na daw nila yung 2,000 peso fine nila. Pero hinihingi daw ang ORCR ng kotse. Yung problema daw doon, Dad, yung kotse na minamaneho ng anak niya, hindi pala kotse nila yun. Kasi parang loaner car daw yun o ito sa mga cars na pinapahiram kay James Deakin ng mga car company para mapatest drive niya. So pinahiram daw niya yun sa anak niya. So wala silang mapakitang ORCR. Kung hindi daw nila mapakita ang ORCR ng kotse, hindi daw i-release yung license at hindi daw tatanggapin ang 2,000 peso fine. So, nahirapan sila doon. Kasi kailangan pa nila i-contact yung manufacturer or yung supplier ng kotse para makuha yung ORCR. Nung nakuha nila, yung problema, dahil Christmas break na pala. So, sa 15 days daw na pwedeng i-claim yung lisensya, 8 ng days na yun, holiday. So, yun naging problema. So, pagbalik nila, meron na silang ORCR, gusto nilang bayaran yung fine, automatic suspension na daw yung lisensya ng kanyang anak. So sinasabi ni James Deakin, ang problema dito, mukhang ang sistema ng Pilipinas dahil sa inconvenience at inefficiency ng ating gobyerno, mas gusto ng Pilipinas o ng Philippine government na mangotong ka na lang, magbigay ka na lang ng mga bribe para wala ka ng hassle na magbayad ng mga fine, pumila pa sa LTO, i-present pa ang mga ORCR, etc. para ma-handle yung mga problema o yung mga penalties na kailangan bayaran sa gobyerno. Meanwhile, nag-hit back na mga LTO chief. Ang sinasabi naman niya, at ito yung medyo ikinagalit ng maraming mga netizen, kasi pinakita ng LTO chief sa isang press conference the other day, na sinasabi niya, ito, meron kaming picture proof na nagkamali ang anak ni James Deakin. Yun, ang problema naman, sinasabi ng maraming netizen nung nakita nila na pinapakita ng LTO chief na nagkamali ang anak ni James Deakin, sinasabi ng maraming netizen, inadmit naman ni James Deakin na mali ang kanyang anak. Hindi niya kino-contest na mali ang anak niya. Kino-contest niya na kung may reckless driving ba talaga doon, kasi ang concern ni James Deakin, baka criminal offense daw ang reckless driving, pero ang pinaka-concern na ni James Deakin ay ang inefficiency ng gobyerno sa pag-release ng mga lisensya at pag-handle ng fines. Kasi sinasabi ni James Deakin, but 15 days. Dapat 15 working days kasi ang unfair naman ang 15 days to claim your license kung may mga holidays, kung may mga weekends, dapat 15 working days naman para mas fair para sa mga tao. May nag-hit back naman si Congressman Terry Ridon. Sinasabi niya, nagkamali ang anak ni James Deakin. Dapat i-own ni James Deakin yun. At ang proseso at ang government inefficiency dito ay hindi ang problema. Ang problema, ang mga nagkakamali sa daan, katulad ng anak ni James Deakin, at medyo spoiled at entitled daw si James Deakin kasi VIP siya, at celebrity siya, kaya niya pinapakall out ang attention ng LTO. Ngayon, marami rin mga netizens na galit dito kasi again, sinasabi ng mga netizens na wala naman contest si James Deakin. Inaamin naman talaga niya na nagkamali ang anak niya. Pero yung biggest problem dito is government inefficiency. Kasi marami rin nagsasang-ayon kay James Deakin na sinasabi nila, kung ganyan kahirap ang proseso sa gobyerno, o di parang sinasabi mo na lang na magbigay ka na ng bribe sa mga officer para hindi ka na magpumila, etc. Ngayon, may follow-up nga si James Deakin recently kasi meron siyang anti-red tape hearing kasamang LTO. Ang sinasabi naman doon sa anti-red tape hearing, may anti-red tape attorney or officer daw na present sa hearing. Tapos nagkaroon sila ng sharing with the LTO, with the James Deakin, Dad. Ang tinanong ni James Deakin sa LTO, nasa charter ba ng LTO na pag i-claim yung lisensya, kailangan ba daw ng ORCR para maklaim yung lisensya? So yung LTO daw hindi makasagot. Pero tinanong talaga ng chinek ng anti-red tape, sabi daw hindi daw kailangan i-present ang ORCR para maklaim yung lisensya. Pero kasi ini-insist ng LTO na naging reckless driving pala yung charge kasi reckless
reckless driving kasi wala siyang ORCR ng kotse. Pero sinasabi nga ng anti-red tape na hindi daw talaga yon part ng rules ng LTO na i-claim ang ORCR or kailangan ipakita ang ORCR para magbayad ng penalty. So mukhang may mga government problems nga tayo, Dad. May mga government inefficiencies. Dad, do you agree with James Deacon na when we make the system for paying your penalties to the government, the legal way, yung totoong at tamang paraan para i-handle ang mga penalty at mga kasalanan sa gobyerno, pag pinapahirapan natin ang proseso na yun, mas ini-encourage natin ang mga Pilipino na gumawa na lang at mag-sumuporta sa korupsyon ng mga ibang agency na ganito? Well, ang tanong kasi dito, simple lamang. Ano ba ang tungkulin at layunin ng isang gobyerno o pamahalaan? Ito ba ay nariyan para tulungan ang mga mamayan na magkaroon ng mas maayos na pabumuhay at kabuhayan? O ang isang gobyerno o pamahalaan ba ay naririyan para pahirapan at lalong bigyan ng pighati ang ating mga kababayan? So ito yung katanungan na dapat sagutin ng ating mga namumuno at namamahala. Kasi ang pamahalaan at ang gobyerno, ang tungkulin niyan ay tulungan ang ating mga kababayan, ang mga mamayan na magkaroon ng mas maayos na buhay, pamumuhay at kabuhayan. Hindi sila para pahirapan, hindi sila para bigyan ng pasanin sa kanilang araw-araw na pamumuhay. So kung titingnan mo at susuriin mo, merong tama at mali sa mga nangyari, no? Tama yung sinasabi natin na inamin naman ni James Deacon na nagkamali yung kanyang anak. Yun, tama yun. Ano yung mali dito? Yung sistema at proseso sa ating pamahalaan na parang ine-encourage natin ang mga mamayan na manuhol na lamang at maging kasama sa katiwalian at maging kasama sa kalokohan at kawalanghiyaan sa ating pamahalaan. Kasi nga, pag pinahirapan mo ang ating mga mamayan sa tamang proseso, yung sinasabi nga natin na red tape system, na pinapahirapan yung bureaucratic system, para mo na rin sinasabi sa mga mamayan mo na manuhol na lang kayo, maglagay na lang kayo para makalusot kayo, hindi na kayo mapahirapan. So parang nire-reward natin yung pagkakamali kaysa yung gustong gumawa ng tama. So pag ganyan ang naging sistema ng bayan natin, lulubog tayong lahat sa komunoy at wala tayong patutunguhan. So kung a-analyzein natin kasi mga issues dito, simple lamang eh. Ano ba dapat ang ginagawa ng mga pamahalaan? Una, dapat they have to simplify it. Pagaanin nila yung sistema. Una, gusto na nga magbayad ng tao ng penalty. Dapat meron tayong online payment portal na lamang na pwede sila magbayad. Tapos kung may mga other requirement, pwede naman submit that later. Let's say, given a grace period of 30 to 60 days, para na sa ganun eh, mauna, pumasok na yung pera sa gobyerno. Pangalawa, hindi mo pinahirapan yung mamayan. Pangalawa, kasi kung sinasabi natin yung ORCR, alam naman natin na kung halimbawa si James Deacon na nagpo-promote ng mga sasakyan, say yata siyang vlogger ng mga sasakyan, siyempre yung mga sasakyan na pinopromote niya, normally mga bago yun o pinapahiram sa kanya. Nauunawaan din natin yun kasi naintindihan natin kung ano yung mga sistema ng pagpaparating ng sasakyan. Pinarating mo na yung sasakyan, nabenta mo na pero wala pang ORCR dahil napakabagal ng proseso sa customs, napakabagal ng proseso sa BR. Yun ang katunayan na nangyari niya. Kaya talagang mahirap i-produce yung ORCR kung bago yung sasakyan. So hindi reasonable yun at hindi logical. Kasi nga kung yung sasakyan, iba may-ari, iba naman yung nagmamaneho. Bakit pati yung sasakyan idadamay mo kung yung naman nagmamaneho, inamin na nagkamali siya. So yun ang mga issues dito na dapat pagsuriin at aralin ng ating gobyerno at pamahalaan. Yung mga nasa katungkulan at kapangyarihan, madalas nakakalusot sila kasi napapakiusapan nila. Paano naman yung mga pangkaraniwang mamayan? Sila yung naapi. Buti nga si James Deacon nakapagsalta. Pero paano yung mga pangkaraniwang driver na hindi na nila maririnig ang kanilang tinig? Yung mga kanilang reklamo, pighati at pagdurusan na dinarana sa ganitong klaseng sistema ng ating pamahalaan at gobyerno. Hindi natin tinutulig sa lahat ng mga namumuno at namamahala. Sinasabi natin, kinakailangan gamutin natin yung mga sistema para hindi mapahirapan yung ating mga kababayan. Dahil ang tungkulin ng bawat mamumuno at namamahala, tulungan ang mga kababayan natin, hindi sila pahirapan. Yun ang sinasabi natin. O, tapos may issue pa rito na sinasabi nga natin, yung reckless driving na sinasabi, no? Dahil nga lumabas daw sa yellow line. Sa akin naman, masyado yatang malupit. Kasi kung ang gobyerno masyadong malupit, eventually, babalik yan sa buong sistema. Kung malupit ka, parang tinuturuan mo yung mga kababayan natin na manuhol na lang at gumawa ng mali. Kasi nga, masyadong malupit. Dapat yan, kung first-time offender lang, warning lang muna. At saka yung crossing the yellow line naman, nakita naman natin sa TV, meron na ba siyang history na ginagawa niya palagi yon? So, yun ang unang tanong doon. Kung wala, dapat warning lang muna. Pag naka 3 warnings na laging ganun yung sistema, saka mo bigyan ng ganong klaseng patawan ng ganong parusa. Pero napakalupit naman kasi ang reckless driving medyo nagbo-border yan sa criminal offense na yan eh. So, yung sinasabi nga nila, di ba? Kasi pag reckless driving, that's a criminal offense. So,
paano naman yung mga tao kung bago pa lang, hindi naman, minsan tayo naman nagmamaneho rin, nakikita naman natin na minsan nagkakamali rin tayo sa linya dahil hindi natin nakita o medyo umiwas tayo sa isang sasakyan o bigla nagkamali tayo ng dinadaanan at bigla tayong pumihit. Nangyayari naman sa mga driver yan. Pero importante lang, hindi yun ang talagang ugali mo. Yung paminsan-minsan lang nangyayari yung kasi nga hindi mo sinasadya. Kaya yung sinasabi natin, ang gobyerno at pamahalaan hindi dapat maging pabigat sa lipunan. Ang mga namumuno at namamahala, dapat mas nauunawaan nila yung tunay na nangyayari sa lipunan para sa ganon, maging kaagapay sila ng bawat mamayan na magkaroon ng mas maayos na pamumuhay at kabuhayan. Pero Dad, marami kasi nagsasabi na yung 15 days na ito, essential daw yan. Kasi when regards to penalties, sinasabi nila, pag common person daw, especially may maraming mga ibang motorist vloggers na against kay James Deakin, sinasabi nila, kung common person naman yan, dapat talaga, the very next day, kung kailangan mo yung lisensya mo para sa trabaho, kukunin mo talaga yung lisensya mo. Kailangan daw, pahirapan ang sistema para sa nagkamali. Kasi dapat inconvenient nga, kasi nagkamali ka na nga, may ginawa kang mali, dapat inconvenient rin, na mapahirapan ang buhay mo, kasi may ginawa kang mali, dapat pahirapan ang buhay mo sa pag-correct ng mali na yun. Pero Dad, masasabi mo ba, yung mga sistema na to, kasi sinasabi na for the longest time, ganyan na talaga ang sistema ng LTO, but ngayon lang may nagre-reklamo, would you agree, Dad, na yung mga sistema ng LTO na to, kahit nasabihin natin, yan yung talagang sinaunang panahon na sistema nila, yung mga systems na to, do they encourage yung pangungotong, do they encourage yung corruption sa sistema? Exactly. Kasi nga, pag pinahirapan mo yung sistema at hinigpitan mo ng gusto, you are telling people na mabuti pa manuhol na lang kayo. Dapat you have to simplify it because may penalty na nga eh. I think 2,000 yata yung fine, di ba? So, in 2,000 is not a small money compared because ang minimum wage sa atin 600 lang. So 3 days work yung kung tutusin mo. Kahit na mayaman yan, sabihin na natin, still 2,000 is a inconvenience to them, di ba? Kasi penalty yan, hindi naman niya binili yung produkto na may kapalit eh. So, na malaking amount na rin yung 2,000. Saka willing na nga magbayad yung tao, di ba? So, sinasabi natin, dapat may online portal na lamang na makapagbayad sila. What other requirements that has to follow? Because at the end of the day, ano ba talaga ang gusto ng gobyerno, di ba? Gusto nila i-penalize yung tao. Willing na nga magbayad, bakit mo papapahirapan? Pangalawa, syempre, ang tanong diyan ganito lamang kasimple. Sinadya ba o ito ba'y paulit-ulit? Kung di naman siya paulit-ulit, bakit naman napakalupit, di ba? Na-agree din ako na dapat merong mga sistema na to penalize people who violate the law or people who goes against the law. But at the same time, it has to be commensurate. It has to be reasonable and it has to be logical and practical. Because if you don't do it that way, you're encouraging people to do wrong. Ngayon mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders ay pagandahan ang kinabukasan ng bawat Pilipino. At kung may mga problema sa gobyerno natin, mga inefficiency, kailangan magreklamo ang bawat tao. Swerte nga lang na si James Deakin ay isang medyo celebrity kaya naririnig ang boses niya at ang complaint niya na elevate sa LTO. Pero maraming tao nagkakaproblema, not just sa LTO, whether sa BIR, whether sa Customs at mga other government agencies. Maraming problema ngayon ang gobyerno na hindi lang nagiging sikat yung mga problema na to kasi hindi lang celebrity ang nagbe-bring up ng problema na to. Kung gusto natin na mas magandang gobyerno, na mas efficient systems, kailangan natin na mas maraming matalinong Pilipino na magpo-point out at magko-correct ng mga sistema na to sa ating gobyerno. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders ay itaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para gumanda ang kinabukasan ng Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang pinaglalaban po namin sa Ilocano Defenders Party List ay magkaroon tayo ng isang pamahalaan na uunahin ang kapakanan ng ating mga kababayan, pangangalagaan ang kinabukasan ng ating sambayanan, at ipaglalaban ang karapatan ng bawat mamayan. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.